Sa Kia Clark ng Laos Auto Group, hindi lang sa pagbili ng sasakyan natatapos ang kanilang malasakit sa mga customer. Patuloy ang kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng world-class after-sale service para masigurong laging nasa top condition ang bawat Kia vehicle. Mga services natin dito is meron tayong first is PMS, yung preventive maintenance. And then we have also GJ, the general job. And then also we have BRP, the body repair and paint. And then other services. Yung mga other services natin like ceramic coating, undercoating, auto detailing. Yun, so yung mga services natin. Upang matiyak na mabilis, maayos at walang aberya ang serbisyo, may malinaw na step-by-step process ang Kia Clark para tugunan ang concern ng bawat customer. First, meron tayo dapat appointment. If ever siya naka-appointment siya, so priority siya. If ever naman wala, walk-in. So if ever nag-walk-in siya, meron tayong available slot para i-cater siya. First is, i-welcome siya ng ating CRM para meron siyang warm welcome. And then, after nun is kukunin yung concern niya, kung ano man yung concern niya, and then after makuha yung concern niya is ipapasa niya sa SA natin. So, yung service advisor natin, siya na yung mag-assist sa kanya kung ano man yung mga concern niya. If ever meron siyang mga concern sa unit niya, gagawa niya na ng repair order, which is ipapasa sa technician natin. After nun, i-discuss sa technician kung ano yung concern niya, doon na gagawin ng technician natin. Mula sa unang paglapit hanggang sa follow-up care, sinisiguro nilang guided at informed ang kanilang kliyente sa bawat yugto ng proseso. Pinakikinggan namin yung aming mga kliyente, and then also understanding their needs, and then make solution lalo na sa mga concern nila, ma'am. And then, gumagawa din kami ng mga follow-up calls about dun sa experience nila dun sa service namin. Mula sa preventive maintenance at general repairs, hanggang sa genuine Kia parts replacement at warranty services, ang Kia Clark ay handang magbigay ng mabilis, maayos at transparent na serbisyo. Sa tulong ng kanilang mga trained at certified Kia technicians, tinitiyak nila na bawat detalye ay maingat na sinusuri para sa kaligtasan at performance ng sasakyan. At bukod sa technical expertise, kilala rin ang Kia Clark sa kanilang customer-first approach. Yung prinsipyo namin is to meet beyond their expectation. Parang ganun siya. So, gusto namin paglabas ng unit nila is satisfied sila dun sa ine-expect nila na customer experience. Parang meron kami kasi sa Kia na tinatawag na fix right the first time. So, iniiwasan talaga namin yung magka-back job dito sa service. So, bago lumabas pa lang yung unit, minamake sure namin na yung concern and then yung job na gagawin dun sa repair order nila is nagawa ng tama. Sa likod ng bawat maayos na serbisyo sa Kia Clark ay ang mga service advisor at technicians na laging handang matuto at mag-level up. Sa pamamagitan ng regular trainings mula mismo sa Kia Philippines, nananatiling updated ang kanilang team sa latest automotive innovations at repair techniques. For the service advisor, so meron tayong tinatawag na KSAP, yung Kia Service Advisor Program. So, yun is meron tayong certified level, and then pag napasa nila yung certified level, mag-move sila sa expert level. And then, meron na naman tayong training doon. After nun, ng expert is may exam. Pag napasa mo yung expert level, doon ka na mag-move sa master level. So, for technician naman natin, meron silang TRP, Technician Recognition Program. So, ganun din siya. So, meron tayong certified, expert, and then master level. So, yung master level, yung expert level natin, meron siyang category na engine, chassis, electrical. Same as master level. Ganun din siya. So, may mga exam yun. Pag napasa nila, magkaka-certificate sila. So, dito sa Kia Clark, minimake sure namin every year, pag may bagong technician or lumaman na technician, so, kailangan silang mag-training sa Kia Philippines and then makuha nila yung
hanggang sa master level. Continuous pa rin yung mga learnings nila. So, if ever na tapos na yung training nila, nagko-conduct din kami ng mga refresher course para at least if ever matagal na sila dun sa training nila, hindi nila makalimutan yung mga dapat gawin sa service. And then, we make sure na meron kaming regular follow-up call sa mga kliyente namin kasi yung VOC, yung Voice of Customers, is napakahalaga sa amin. Kasi yung mga sasabihin ng mga kliyente namin, dun kami kumukuha ng feedback para ma-improve namin kung ano man yung sasabihin nila. Parang ganun. Dahil sa Kia Clark, hindi lang sasakyan ang pinapaganda, kundi pati ang karanasan ng bawat customer, mula sa unang pagmamaneho hanggang sa mahabang taon ng biyahe. We make sure na paglabas ng dealership or paglabas ng service dito is satisfied yung mga kliyente namin. So far, so good naman po, ma'am. And yon, mabilis po yung service. And lahat naman ng concern ko na okay naman, na-overcome naman nila. Pagkadating ko naman, agad naman nila ako in-approach and tinanong nila kung anong concern ko and kung ano yung mga needs ko sa sakyan. Kaya yun, okay naman. So far, 10/10 yung service nila sa akin. Oo naman, marirecommend ko tong Kia na to. Good day everyone. Carlo Miguel Alcarion, Sales Executive here at Kia Clark. Today, itatakil natin si 2025 Kia Sonet SX80. Sa front face ni Kia Sonet is makikita natin ang signature Tiger nose grill. Tapos, makikita mo rin dito ang kanyang daytime running light. And si top of the line Kia Sonet, siya lang ang meron glossy grills. And dito rin natin makikita ang pinakabagong logo ni Kia. And si Kia Sonet is equipped na rin siya with LED lights. Lahat siya ay naka-LED na pati sa likod. And equipped rin siya with backing camera and backing sensors. Engine size pala ni Kia Sonet is 1.5 4-cylinder siya. Si Kia Sonet ay may horsepower rin na 113 horsepower. Pagdating naman sa tires ni Kia Sonet, ang size ng kanyang gulong is size 16 po. Tapos naka 4-wheel disc brake na rin. Yung suspension naman niya is MacPherson strut, both front and rear. Tapos, ayan, si Kia Sonet is a crossover vehicle. Perfect pang family or pang young professionals. Si Kia Sonet is may ground clearance siya na 205. Perfect na perfect sa mga bumpy roads na maladaanan mo. Si Kia Sonet is auto-fold na rin yung mga side mirrors niya. Located rin dito yung mga turning signal lights niya. And then, keyless entry na rin si Kia Sonet. And pwede mo na rin siyang start kahit nasa labas ka, pwede mo na siyang remote key start para painitin yung kotse. Sa rear part naman ni Kia Sonet is dito natin makikita yung Kia emblem and emblem ni Kia Sonet. Tapos, makikita natin dito ang signature star map ni Kia. Itong likod. And mga backing sensor and camera ni Kia Sonet. Si Kia Sonet, yung tailgate niya is equipped rin siya with hydraulic assist. Yung trunk area naman ni Kia Sonet is kasya ang dalawang luggage and isang hand carry. Si Kia Sonet is 60/40 folding siya, pwedeng yung left side or right side lang ipo-fold mo. Ang side panels naman sa loob ni Kia Sonet is combined siya with plastic and leather. Tapos dito is makikita mo na rin, dito rin located yung mga controls ng side mirrors,
lock unlock, tapos safety lock ng windows. Ang steering wheel naman ni Kia Sonet is naka 3-spoke leather na siya. And dito na rin malolocate yung mga buttons for the infotainment and cruise control and lane keeping assist. Tilt na rin ang steering wheel ni Kia Sonet. Yung seats naman ni Kia Sonet is naka-leather seats na. Tapos, manual seat height adjustment and manual forward and backward. Seating capacity naman ni Kia Sonet is maximum of 5 persons. Sa infotainment naman and aircon controls ni Kia Sonet, lahat po ay digital na. Itong si infotainment naman is wireless Apple CarPlay and Android Auto na. And digital na rin lahat ng buttons kay Kia Sonet sa kanyang aircon. Pagdating naman sa gauge, digital na rin po siya. Si Kia Sonet is equipped rin siya with a push start button, tapos manual handbrakes, tapos dito naman makikita ang kanyang transmission. And si Kia Sonet is equipped rin siya with a sunroof. Price starts at 778. Tapos promo starts naman ni Kia Sonet is 48K DP. Inclusions naman natin is free LTO registration for 3 years, KDX Essential Tint, roadside assistance, 1-year Laos Care worth 32,500. For inquiries, pwede po kayong tumawag sa 0998-587-8260 or mag-message kayo sa official Facebook page ni Kia Clark, or you may visit us here sa loob ng Clark, Kia Clark po near Coffee Bean and Yellow Cab. And pwede rin kayo mag-book ng test drive. Call lang kayo sa number. Kia, movement that inspires.